Grabe. Dami yun no? Bario. Ha? Grabe. Taga lang gani, taga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Tubig ka? Trawal ba naman? Libre. Bili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Yeah, welcome back sa aking panibago namang vlog. Okay? So ito ang unboxing edition. So tanawan na to kung mao ba ni ang akong gi-order sa Shopee. Kasi nga may scam ko mo may uso karon makita no sa YouTube, sa TikTok, no, bisag asa sa Facebook eh. Ganina nang naabot. Ninja Bat. Klarong-klaro. Klarong-klaro ang Ninja Bat. And look at that, the Ninja Band is the Ninja Band. The Ninja Band. Ikan ni sa Perong Manila. Anak, no? Bapo kailang pagka-package. Saka ni. Uy, noodles ini. Ito ang samyang. Buldak. Samyang buldak. Dalawa. Samyang buldak. Flavor. Cheese flavor. Cheese flavor. The samyang is the cheese flavor. So, magsasamyang na po dahil ko. No? Tawagon ako ni siya mukbang challenge equals is unboxing, no? Unboxing challenge, no? O sa ning lutoon, no? Lutoon. Akong pagbalik, syempre, magcha-challenge ako, okay? Kaya alam mo mga kabinta. And 3, 2, 1, let's do this! Yeah, welcome back po aking panibago namang mukbang challenge. Kulokang lawas. Okay. Welcome back po sa aking mukbang challenge mula sa Samyang. Okay, partari na nako ni mga kabinta. So, tangasak na tong sauce. Siyempre, ang flavor ni queso. No, queso. This is a cheese. Cheese. Ini yang corn sauce. Look at that. Part 3. But Look at that. The sauce. Ano naman ang samyang is wag yung dili halang ani, syempre halang yung kayo ng samyang. Tapos na ko sa
part katong pula o katong itom. Pero cheese na to akong sirahon. Sirahon na to. That. Look at that. The queso is the queso. Ang na to yung timer. Bigyan po mo wala ng timer ba? Hindi maklaro. Yun. Oh, look at that. May. There we go. Sa akin barbecue sauce. Look at that. The barbecue sauce. Sarap. Namit. Okay, mana na kong mix. Ito diri. Ito ang last chopstick. Ready? And 3, 2, 1. Kaya lang, hindi ako marunong eh.
4 minutes and 54 seconds. Huh? Look at that. Okay? So, hanggang sa muli mga kabings, ito po si DJ March. Barios wala ka mga kabings. Okay? So, tangi ang akong susunod na mga mukbang challenge. Etc. Mga kabingka, ito po si DJ March. Nagsasabi sa inyo. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.